Nais gawin ni Governor Ramon V. Gico III na maging abot kamay ang serbisyong medikal sa bawat Pangasinense. Ayon sa gobernador, malaking hamon sa lalawigan ang mababang porsyento ng mga Pangasinenseng nagpapacheck up dahil sa kawalan ng pera para sa pamasahe, pagkain at gamot. And when we go around, tatanong ko, sino nagpapacheck up? Wala. Siguro, in a crowd of 100, you can only count 5 to 10. And what is the main reason kung bakit ayaw nila magpa-check up? Wala kaming pera. Mahal ang tricycle, pamasahe at pangkain. And we have to be absent in work or sa field, sa aming bukid. Tapos pag nakitang may sakit, wala po kaming gamot. Dahil dito, gumawa ng solusyon ang pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan ng pagsanib puwersa ng Gikonsulta at PhilHealth Konsulta. Ang libreng check-up at gamot sa konsulta ng PhilHealth ay suportado ng probinsya sa pamamagitan ng Gikonsulta na siyang nagbibigay ng pamasahe at pangkain para sa mga benepisyaryo. Ang Pangasinan Government Unified Incentives for medical consultation. May konsulta na ng PhilHealth libre na yung check-up, yung gamot. Si province, sasagutin naman namin ang pamasahe nyo at pangkain nyo, bawat tao. Bukod sa direktang suporta, mas pinadali pa ng Gikonsulta ang pag-abot sa mga serbisyo. Sa halip na pumila ng mahaba sa mga ospital, inilapit ang programa sa mga barangay at bayan. Sa inisyatibong ito, libo-libo pang mga Pangasinense ang naging miyembro ng PhilHealth. Todo rin ang suporta ng Sangguniang Panlalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Mark Ronald Lambino para matiyak ang tuloy-tuloy na implementasyon ng programa. Sa ganitong paraan, maaabot ng Pangasinan ang titulong pinakamalusog na probinsya sa bansa ngayong taon. Valerie Dismaya, RNG News.